top on my bag, which is itong wallet na Fendi. Yan. So, makeup ko pala. Isang ari ko lang. So, hi everyone! It's Audrey Indoy and welcome back sa aking vlog. So, alam nyo guys, it's so long time na hindi tayo nakapag-vlog. It's been so hard for me na makabalik ulit sa pag-film ng video, and I have the courage to do it ulit. And then, I have my free time to do it. So, i-share ko na naman sa inyo ang aking new ma-share or new content na aking naisip na pwede kong i-share sa inyo as a college student, and napaka-busy natin bilang isa na tayong kolehiyo, and oh my gosh, isa na tayong ganap na college student, and it's been an honor for me to be part of PUP since I was currently a PUP student, and then sobrang busy kaya hindi na ako nakakapag-upload ng vlog kasi mahirap talagang i-maintain yung schedule dahil sobrang hirap talaga. But for now, I will do my best para makapag-share ulit ng video, and before it will start, inom lang. So guys, since napakainit na ngayon and alam niyo naman ramdam natin ang climate change, always drink your water, and always tayong magdala ng kamaypay or whatever na pwedeng makatulong sa atin para mas makahinga tayo na maayos kapag nasa labas tayo o nasa outdoor tayo. So, balik tayo sa topic. So, this vlog content entitled What's Inside My School Bag. So, as you can see, I have my bag here in front of me, or beside of me. So, and then we're going to have school bag raid, or ipapakita sa inyo kung ano yung laman ng bag ko. So, let's get started! So, ayan, as you bag, and ang pangalan niya or name is Ayla. This bag is from my tita, bigay sa akin, and then now I find the courage to do a vlog na pwede kong i-share sa inyo at the same time ayun lang, makapulot chismis kayo kung ano nga ba yung bag ko, kung ano nga ba yung laman ng bag ko na dinala ko sa school. So it's been an honor to me to share this to all of you guys. So, look at this! This is my bag. Ayan, double purpose siya. Sling bag siya. Na at least, yan, pwede mong isabin sa shoulder mo. And at the same time, you can hold this, something like this. Ayan, ganyan. Yan. So, let's start! So, ito ang aking bag. So, itong bag na to have 3 packet na lalagyan na pwede. Ito is yung una, yan, nabubuksan, and then sa likod, then nabubuksan, and then yung zipper one sa gitna. Ayan. Ayan, guys. So, sa una, let's start sa una kung ano yung laman ng aking bag. So, we have my wallet, which is Fendi, from my tita. Then, Fendi. So, ano naman ang wallet? My wallet has, ayan, hindi ko nilalabas. We have cash on this. I have my card. I have my Palawan card. This is card. Oh my gosh, suki tayo ng Palawan. And then, we have cash. Hindi naman madami. Sakto lang. Ayoko nang ipakita. So, ayan. I have my purse top on my bag, which is itong wallet na Fendi. Ayan. Itong isip yung hair ko. So, ay, makeup ko pala ito. Kaka-retouch ko lang. Ayun. So, the next one ko, yan. Hi, Pinterest official. Oh my gosh! Like, ano siya, and Pinterest. Kasi, almost, paubos na yun siya talaga. Kaya, ganun. Kasi, talagang ginagamit ko siya. And, I have mascara. Actually, guys, the funny thing here is, puro makeup talaga ako. Pero, puro makeup, puro retouch, pero nag-aaral na mabuti. Oh my gosh. And then, I have Avon mirror, ayan, with eyeshadow shade, ayan, 4 shade na eyeshadow. And then, eyelash curler.
Oh my gosh, nahulog yung ano. Ayan, pang curl. Tapos, itong lipstick na Maybelline na ang ganda. Ayan, napit na bit. Maybelline yan, guys. Yeah, Maybelline. And then, lip gloss. Kasi ginagamit ko siya minsan kapag hindi ako naglalagay nitong Maybelline na to. Yeah, lip gloss ang ginagamit ko. And then, I have this. Then, matte liquid lip color. Another matte, which is super red. Ayan. Ayan, oh my gosh, ang dami naman ng bag ko. Ayan. Ayan, face mask. Eyeliner. Siyempre, ayan. Since natututo na tayo mag-eyeliner, eyeliner tayo from my teacher. And then, iba-iba pa yung bag ko, ha. Kalat-kalat. Ayan, dito naman tayo sa next. Ayan. This one. First one, I have my notebook, which is binder. Ayan, marami na siya. Parang Katleya style yung ano niya. Parang pang Katleya. And then, ayan, by pages. Ayan, pwedeng maglagay ng nilalagay ko na yun sa subject ko, ganyan. Para naka-bind na talaga siya. Hindi nawawala na, ay, asan yung isa ko notebook, ganito, ganyan. Ayun yung purpose ng binder. And maganda to, guys. Ayan. Recommendable siya sa mga college student na nag-take notes para hindi nawawala yung mga notebook nila. Para di kitisam sa mga. Tapos, ito, ayan, mga reviewer. I have this. This is my reviewer kasi kahapon lang nag-exam kami, midterm na namin. Ayan, I have this reviewer. Yan, oh my gosh, kwento ko lang guys ha. Even sa jeep, I was on a jeep and then nag-review talaga ako, ganyan. Nagpapasa talaga ako kahit sa jeep. Talagang inaano ko. Tapos pagdating sa school, review ako, aagahan ko ng konti. Ganon ang buhay. So, kaya sunod pinay tayo bilang college student. Ayan, yellow pad, mga activities, and then ito, reviewer ko nung nag-report ako. And then at the same time, we have this test paper ko na sa accounting, nag-test ako. So far, so good. Okay naman yung mga score. And then, nag-enjoy tayo. And then, ito, reviewer din sa accounting. And this one is, ano ka na naman, quiz sa may history. So, ayan, ang dami ha. Oops, face mask. Hindi pwedeng mawala yan. Tapos, my school ID, since meron akong sinandihan na organization or department sa school namin, which is the marker. Andun yung mga, ano siya, publication siya na kung saan may broadcaster, may news writer, may editor, and then may photojournalist. Ayun, sama-sama. Kasali ako dun sa may ordinance school na yun. Ayan, I'm so proud to be part of this department. Ayan. And then, this eyeshadow palette. Hindi mawawala yung eyeshadow palette. So, I love eyeshadow. Ayan, my gosh, parang watercolor lang ha. Ang cute. Oh my gosh, napaka-ano. Ayan. Puro makeup siya, pero nag-aaral tayo na mabuti. Baka mabash tayo na, ay, to makeup, ganun. Hindi puro tayo, kumbaga, kailangan fresh tayo habang nag-aaral. Para mas nag-enjoy tayo mag-aaral. Char. Ganun. Tapos, oh my gosh, another reviewer na naman yata for her notes. Sulat yata ito. Love letter. Charing. So, ayan. Ayan. As you can see, empty na itong yung gitna. Tapos, syempre, ayan, mga ballpen. Ganyan. Ayan, ballpen. Tapos, ay, meron pa siyang meron siyang dalawang packet dito sa loob. Ayan, may compartment. May nalagyan pa siyang 2 packet. Dito ko nilagay yung ballpen. Pa yung mga barya-barya ko minsan. Tapos, meron siyang packet din sa loob. Oh my gosh, I have barya ata. Ayun, yan. Tapos, meron ako nitong rosario. It's from my tita. Ayan. I always believe na kailangan natin magdala ng ganito. Ayan. Ganito guide natin lagi. Ayan. Ayan. Meron tayong rosary or rosario. Tapos, ayun. Wala na yung gitna. Wala na yung middle. Ayun, tapos na to. And then ito sa likod. Ayan. I have this another cute small palette from my sister Mare. Ayan, binigay niya. Kasi lagi akong bumibili ng sunblock sa store nila sa HBC. And then, ito binigay niya ako ng cute na parang gift na rin siguro niya. Ayan, ito ang cute na sobra. And then, my favorite brush, my everyday brush. Talagang itong brush na ito yung ginagamit ko lagi. Ayan, ang cute. My gosh, it's so cute. Yan. So, there you have it, guys. This is my stuff or my school bag. And ito yung laman ng aking school bag. Ang cute naman, nakakatawa na. Ayan, may makeup, may notebook, ganyan. Actually, for makeup lang talaga siya. Ayan, again. Ito yung bag ko. Ayan, para tita.
So, thank you so much. Parang regalo na rin sa akin ng tita ko. Thank you so much for this, tita. I don't know the price of this bag, pero talagang napakaganda. Ito talaga yung school bag na ginagamit ko. Ang ganda talaga. Sobra. So, ayun guys. Thank you for watching. So, there you have it. Ayun yun. Na-share ko na sa inyo. And sana, natawa kayo, char. Or inspire kayo, charing. Ayun nga. Nag-aaral tayo magbuti, pero at the same time, meron tayong mga makeup, meron tayong mga notebook or reviewer, yan. Pero, lagi namang, may kasabihan, naniniwala ako sa kasabihan na, always magpaganda, pero huwag kalimutang mag-aral na mabuti. Ayun. Thank you! Itatry ko yung best ko na makapag-share pa ng maraming content sa inyo. And please, don't forget to subscribe to me YouTube channel para naman mag-update kayo. And please suggest your video content para naman magkaroon tayo ng interaction dito. And kung gusto niyo ng shoutout, just comment your name and add on my social media account which is Audrey Indoy, and Instagram it's Audrey Indoy, and TikTok Audrey Indoy, and meron na rin po akong Bigo Live, and soon mag-start na po akong mag-live sa Bigo Live. So, ayun, thank you for watching, love you all. Super busy lang talaga guys, so magbabalik ulit tayo soon. Thank you.